So ayun, magandang araw na naman sa inyo mga kabagis. Panibagong araw na naman, panibagong dish at panibagong drinks na naman ang gagawin namin ngayon. Kaya, i-like mo na yan, mag-subscribe ka na rin at hit mo rin ang notification bell para update ka sa mga video namin. Magluluto, isa pa. Ngayon mga kabagis, magluluto tayo ngayon ng crispy chicken dinuguan with kamyas. Abangan nyo yung gagawin kong mix mga kabagis kasi pinag-practicean ko yun. Marami akong mga nasunog na ubo ng mga kainuman ko dahil doon. Kaya, let's go! So ayun mga kabagis, pakukuluan muna natin tong balon-balunan tsaka tong manok ng konti. Mga kabagis, ito ni balon-balunan natin. Hango na. Hinahango. Nihiwa. Toot! Sinutut. Mga kabagis, mainit na yung mantika natin. Lalagay na natin yung ating pantapik. Mga kabagis, pagmamantikain lang natin ito hanggang sa lumutong siya. Balikan na lang namin kay mamaya. Go! Yun o! Sana all! Alala mo yun, papasikat lang ko kami. Yan, mga kabagis, crispy na to. Siyempre, kita-kita naman eh. Pero Pero na namin. Let's go! wala nang apoy-apoy. Let's go! Yun. So ay mga kabagis, ngayon magigisa na tayo. Unahin natin siyempre ang bawang. Siyempre, napakabilis maging okay, di ba? Sunod mo na yung sibuyas. Awok eh. Mabilis lang talaga yan. Sana all. Ayos na yan. Nakita nga nila kanina eh, nagbabagay eh. Diba? Ganun magmayabang. Mga kabagis. Ay mga kabagis. Then next natin ito siyempre itong balon-balunan mga kabagis. Manok sa yung pinilito natin maapoy. So yun mga kabagis, balikan namin kayo rito mamaya pagka medyo na-prito namin itong maigit. Baka na. Patis mga kabagis, konti lang. Ito, sili mga kabagis. Eh, ilalagay natin yung unit team nating sili. Nakita nyo naman, oh. Lahat na ilagay. Paminta, pork, cubes, nor. Baka naman. Then, suka mga kabagis. Yun, oh. Then yun mga kabagis, syempre, hindi pwedeng mawala yung special ingredient natin. Ito, kamyas. Meron ba kayo dito sa inyo? Then yun mga kabagi, syempre yung main ingredient, syempre, dugo. Pasintabi sa mga iglesia dyan. Oo, masintabi po, kumakain po kami nito. Video natin habang nagme-makeup si Mang Tembuang. Eh, paganda yan. Paano ba? Paano, eto naka-video na nga. Paano ba lumabas si Mang Tembuang? Ito lang naman yung kasimple. Ganyan po mag-makeup si Mang Tembuang bago siya lumabas. Mga kabagi. Yun o! Gago! Gago. So ayun mga bagis, okay na to. Hanguin na natin. Let's go! Tembang. Bye. So ayun mga kabagis, nandito na naman ako. Magtitimpla ako ngayon ng inumin natin para dun sa niluto nating dish. So, tara, ito mga ating mga gagamitin. Isang 4 pang strawberry. Siyempre, hindi pwedeng mawala ito. Kasi ito yung ano natin, yung basta kung anong tawag dito. Hoy, hoy, penyebe! Lumalaglag ha? Durog na ha? Ayos ha? Lagyan natin ng niebe tong ating bitchel. Ayan, lagyan natin ito lahat. Itong juice. Ito pulang-pula oh. Uniteam. Wala pa yung green. Ito pala yung green. Ito pala. Yan yung green yan. Para Uniteam. Ganyan na. Explain mo naman. Baka naman ibas tayo ng mga nanonood dyan. Inspired lang to mga boss. Inspired lang. Ay mga kabagay. Inspired lang to sa ating. Lalagay na niya yung kalahati at nadala na siya nung nakaraan. Yun. Yun ang dahilan. Masyadong matapang. Masyado ka bang kayang ipaglaban? Oo. Ito na mga kabagay. Salin na natin to dito.
Sarap. Lagyan natin ng konting tubig. Dala-dala na namin yung pang isang linggo namin tubig. Tira na namin dito. Oh. Then syempre, para maging unit team to, mga kabagis, nalagyan natin ng kulay green. Kamyas na naman. Kamyas, baka naman. Puta na siya bibigay sa atin yan. Si Aling Nieves pa. Aling Nieves. Binigyan ka nga ng yelo eh, di ba? Aling Nieves, pahing yelo. Baka naman Aling Nieves. Hindi ka na ata nagagalit ngayon, ano? Hindi, mabait na ako pre. Matagal akong nag-community service sa barangay eh. Eh, ba't di mo na sinusuot yun, no? Madumi na yan pre. Nawala na yan dyan eh. Butang inayok. ang purpose yan ito. Yan lang yung purpose niya ngayon. Gago, shoutout mo na may-ari nun si Obet. Oh, shoutout Obet. Ito, pinag-practicean ko to eh. Nung nakailang sunog ako ng bahay dito bago ko to na-master eh. No, kawawa naman pala mantembong yung mga kapitbahay mo Mga sa'yo eh. kapitbahay natin. Sakit ha? Ayop ko yan. Gago, Hindi sakit ko to. na video, gago. Sakit to. Napaso ako, gago. Gago. Hindi ko pala napag-practice. Oo nga, mali eh. Mali ba? Putang ina, pinag-practicean ko yun ha. Sayang, di ko na ako yung sukaw. Sakit to. Ina, ayoko na mix-mix. Puti ng inang yan. Kung ano-ano kasi mga pinag-uutos nyo sa akin eh. Makita niya mga kabagi sa labo, ayun yung kulay green. Ang tawag namin dito ay Unigine. Tikman natin. Sabi na nyo, mas swabe ito kaysa nung kay Lenlen. Yung nakaraan kay Lenlen, napakapait. Masarap mga kabagis, tara na! Boom! So ayos na mga kabagis, saka na tayo ng dish. Ito. Then nakatimpla na tayo ng mix. So, let's go! So, si mantembong, pre. Umuwi na. Ay, si Mantempo nga pala, umuwi na. Umuwi na yun. Nalasing. Nalasing, tinungga yung alak kanina. Nakita niya ano, titikman. Grabe naman. Parang may nakikita ako sa video. May bigote yung intro yun. Meron, So, putang ina. Bro. idol mo ba pre sa mantembong? Oo, ginaya ko lang mga kabagis, ginaya ko lang. Grabe naman, kalimutan. Kala ko ikaw na yun eh. Kalimutan natin, no? Kamukha kasi kayo eh. Kalimutan natin ang gawin balbas natin, no? Ang ina naman, no? Yun! Wala na talaga. Wala nang bakas ni Mantempong dito, ha? Lasing na eh. Tinungga yung alak eh. Hindi, actually, ayokong tikman to pre muna eh. Kasi pag tinikman natin to, bus na naman tayo. Parang yung nakaraan ng putang inagago. Di mo ubus yan, nakita mo may sesame seeds na naman. Yun lang, may sesame seeds nga pala. nung nakaraang vlog namin yung crispy pata, grabe. Nung sabing tikman natin to, tapos wala na eh. Putang ina, wala pang isang oras sa puta. Inumukbang ang puta. Gago puta. Oh, tikman na natin to. Eh, pag sinimulan na to, ubos na naman to. Within 30 minutes, puta ina, crispy pata. No? Unang maubos dyan yung nasa ibabaw. Pero tikman na natin to, kasi husgahan na natin game. to. Dapat merong karne. Tapos merong yung... Dalawa sumasama. Dapat Ay, may first may kamyas. Teka lang. Yung first bite ko kompleto dapat. Kukuha ko ng sili. Tapos kamyas. Tapos sasabay siling green. You know, first bite mo. Tutok mo. Unity Babalik. Unity. Tutok mo. Oo, tayo napapagod na ako. Babalik. So, ayun, first bite mga kabagis, oh. Kompleto yan. Ba? Pwede. Tamang-tama yung asim ah. Kung di nyo natatanong mga kabagis dito kasi sa probinsya, pag magawa kang dinuguan, meron talaga minsan kamyas. Or sampalok, pero mas masarap yan. Pwede na yung sampalok na titilan, green. Pwede rin yung dahon niya. Yung dahon ng sampalok. Ramps noodles. Isang shot na mga brods. Isang shot. Hindi na tayo nag-cheese kasi Oo nga, matagal-tagal na. nag-iikot kami ng baso eh. Ilang vlog na ba yun? Puro paikot ano. Oo. Kaya tuloy nalalasing si si Mantembong eh. Lagi naman siyang wala eh. Hindi nyo kasi pinashot pre. Ngayon, nasobra naman sa shot. Ngayon, nasobrahan. Uminom naman ng uminom. Ba't ba uminom na uminom?
Masarap na yung timpla niya eh. Idol daw niya yun eh. Yung Unity, idol daw niya. Baboto daw niya si BB. Pero wag kayong ano dyan ha, wag nyo kaming ibabash ha. Hindi kami yun. On lang to. Ang tawag dito, inspired. Inspired lang. Hintayin nyo lahat ng lahat ng iboboto nyo. Pati si Calyoti. Ano ba kulay ni Calyoti? Kulay nun, pre. Ano ba kulay ni Calyoti? Dilaw pre. Dilawan pala yung si Calyoti eh. Hindi, joke lang yan. Si Isko puti. Dapat pala ang tema natin sa kwentuhan kay Isko pre, doktor kasi yung partner yung si Doc Willie Ong eh, no? Oo. Putang ina. Yung mga tipong usapang cancer pre. Nako, putang. Hindi lang sa pangkalusugan, pati sa lipunan, yung mga cancer ng lipunan. Yun. Ang dami natin kilalang ganyan. Oo, ang dami. Test nyo to sa inyo, sa karne, sa baboy. Kahit wag nyo kayahin yung manok, tsaka balon-balunan. Kung kami, Ano lang to? diet. Hindi, tipid tips lang to, wala na kami pera. 200 plus ang kilo daw ng manok. 200 pesos ang kilo ng manok nga ngayon. Oo nga, puta grabe naman. Nadami pa dun sa gas. Gas kasi ngayon eh. Oo. Mantika dating 60. Ay, 89, 79? Yung 81. gasolina. 80 pre, gasolina. Tapos ang dating mantika 70, 65. Ang bili ko 55 nga lang pre 55 dati 100 na ngayon mga kabagis. Isipin nyo. Kaya kung papansinin nyo, yung cooking oil namin, nasa na ba yun? Cranberry cooking oil. Kaya kukunin ko lang ha. Nakita nyo ba yung cranberry cooking oil? Del Monte, baka naman! Magpamantika ka naman! Ayop na yan, mantika. Sa akin iniinom niya nung last vlog, baka naman, no? Kailangan namin yung kung ano-ano mga niluluto namin dito. Sarap yun ng pineapple, no? Pang-mimix natin. Del Monte. Ginamit na natin yung dati pre. Ano bang mix natin nun? Montembuang, yung dito niya kinuha pipino. Ay, mantay mo Yun ba yun? Hindi, Hindi. Mix yun eh. yung may gata. Uy, may gata. Pero nyo ba yan, mga kabagis yung may gata? Grabe. May gata Actually, na. hindi sumakit tiyan ko ron. Mas sumakit yung tiyan ko dun sa may sesame seed na pulutan namin. Grabe yun, pre. Yun ang grabe. Sa linggo yun, pre. Aminin ko siyempre, grabe si Ken. Bisikin. Hindi ko kaya yung ginagawa ni Ken. Shout out kay Ken. Shoutout sa'yo, sa'yo mo, uwi ka. Oh, Shoutout grabe sa'yo. ka. Mag-inom sana tayo. Kasi ang Himalayan desert Kumuha sesame Nangunga ng seeds. sesame seed ang pulo. Mukha naman iba kinukuha na ng sesame seeds nun eh. Nagpunta lang na Santa Rosa yun. Nakita mo! Gago! Gago ka. Sa'yo mo, uwi ka. Mag-inom sana tayo ngayon eh. Gago Oo nga, ka. piyesta pa naman sa inyo. Oy, Happy oo nga. Fiesta, Barangay Sawmill. Oy, happy fiesta. Kumain ako kanina. Ang kapal ng mukha, kumain ako sa kanila. Bigyan akong pansit tsaka fried Nag-take chicken. out pa siya eh. Oh. Gago, hindi ko take out dyan. Bigay sa'yo. Nag-take out pa siya oh. Oh. Gago! Nag-take out pa ako? Nag-take out si Tangina Mantembang. niya. Nag-take out pa ako na yung fiesta kasi. Take out si Mantembang eh. Tangina. Pagkasundo ko sa kanya, kung nakikain muna ako, syempre, pesta eh. Di ba? Tangina, sakit ng paso. Tangina si Mantembong pa. Kaya umuwi yun. Napaso eh. Napaso. Sakit ang putang. Gago, ganyan din ako nung napasok ko. Nung Wala pa. nagiinom ako, hindi ako mapakali eh. Kaya bang-yabang eh. Kaya bang-yabang nag-practice daw siya eh. Nakaraan ng mga setang na hindi marunong magtimpla ng sembon. Utang inang timpla-timpla. Yun ang totoo. Utang inang timpla-timpla pahayop na yan. Mababawasan pa yung mga alcohol content nun eh. Di ba? Wala nang pera pambili eh. No? Tongkain mo na lang yon, di tapos yung problema mo, hindi marunong mag-sembot si Mantembong kasi rekta na yun, gin lang yun. Puro yun. Di nga nag-aalo ng ano yun eh, ng mga tubig-tubig lang, mineral, doon nga sumika dyan, di ba? Ano yung sinusura mo doon, gago? Gin mineral ang Gin puno. mineral. Tangina, sundot daw eh. Magang-maga mga kabagis nagsasend ng picture. Alas 7. Gago! Yung mga tagay na gin mineral ang walang hiya. Uminom kayo nung gabi nag-inuman. Kinabukasan, sundot daw, sundot na puta, gin mineral lang puta. Masuka-suka siya eh. Gago yun sa Mantembang. Masakit na siya. Gagi, susuka-suka daw siya. Putang ina mo, nasusuka ako eh. Susuka daw siya ang putang. Eh paano naman kung nakademonyo?
Alas 7 ng umaga, malakas ang over mo, ganun makikita nyo. Di ba kayo masusuka nun? Ang Sundot yun, mga kabagis. Sundot yan. Imbis na red doors ang putak, sinundot ulit ng gin ng putak. Ginawang kape. Tapos yung tubig, pre, di pa manamig, pre. Gin mineral nga, kaya nga nasurahan ng gin mineral eh. Yung tubig lang na literal na alam mo, yung nilagay sa baso na. mineral water nakalagay pang ganun sa mineral water. Oo, doon yung kilabaldo eh. Kilabaldo, naalala ko yun eh. Dapat, Baldo, nanonood ka. Oy, alagaan mo yung anak mo, pare. Hindi, grabe, inaaya ko kung mo. Sabi ko, pwede, pre. Nag-i-EV ako ng gabi eh. Putang ina, madaling. Shout out sa 288. Putang ina. Baka naman, Doon galing to. bibigyan nyo kami ng mga appliances dyan. Wala na makitindang mga pagkain yan. Wala nga, no? Puro appliances lang. Gusto ko lang mga kabagi. Kahit isang sales lady lang. Wag. Tangina, tago. May shoutout sa damit namin. Shout out. Coach ulit. Siyempre. Gusto na naman. Favorite. Shoutout sa Paborito. bench. Takin na bench tong damit ko, bench. Oh. Sana all. Shoutout sa bench. The good life. Baka naman, bench. Baka naman. Shout out kay Dibo. Kaya ako binili to kamukha ni Dibo yung nasa likod eh. Bakit ako? Tingin. Nakamukha ni Tapos ngayon, init na init ka. Dibo, baka naman! Ibo! Uwi ka Ibo, na. uwi ka naman. Kahit saglit lang. Tapos balik ka rin dyan. Uwi ka na Kainin mo lang si Ren saglit. Ayo. Mag-bebelabs kayo. Bebelabs. Oy, shoutout nga pala rin sa pansit. Kay sa mama ni si Van pala nagluto, pero nanggaling sa kanila oh. Ayun oh, yung pansit. Oh. Happy piyesa sa inyo mga taga Somil. Mag-subscribe na kayo. Naku po, baka naman mga taga Somil. Happy Fiesta uli. Happy piyesa sa inyo. Pantok lang walang Fiesta. Wala. Hindi, may piyesa ng December pa. Hindi, November 1, piyesa sa amin. Bakit? Tangina. O, sa amin yung Nasa ano, kanila sementeryo. sementeryo. Sa amin yung sementeryo, piyesa sa amin pagka November 1. Kahit naman hindi madalas ka dun kahit hindi Fiesta sa inyo Gagong po. May kainan doon. Oo, kainan dun Taki ng kainan na yan. Dinuguan, Minsan, minsan dinuguan. Minsan may dugo eh. laman loob, Rapper. Ang asin talaga. sing-asim nino. Masarap naman. Singit ni. Putang ina. Ayaw ka talaga. Ayaw talaga ang tigilan. Ayaw talaga akong tigilan. Pinigiba ko na yung usapan. Binabatat nyo pa rin. Wala kasi si Ken second demotion yun Grabe. Hindi second demotion yun, second demonyo. Mag-uwi nga tayo lahat. Sakto sa baso Pakita natin mga buhok. Okay. Si Benok lang lagi na ito nakalugay. Ayan talaga ang buhok. Ayun, Ayan mga kabagis. Ayan talaga yung buhok. Mga buhok namin, ito. Ito pinakamahaba talaga kasi kung papansinin nyo. Ow! Talo! Susunod! Tatago lang Sa yan. galaw. Isa yung ano eh. Isa yung ano sa commercial lang rin, Joyce. Kung alam niyo yun. Actually, ganyan na rin kahabay sa akin, pinuputol ko lang, nainita na ako. Kahit ako. May video. Wala pa tayong video pero meron akong, mahaba. Mahaba din. Di ba noon, marami ko lang abutan yung buhok mo eh. Kaya lang Ayun, ganyan na rin pinutol siya, ko ganyan na kasi rin yung sa akin nung pinutol ko nai-stress na ako eh. Hanggang puwet yan hanggang puwet. Kaya nakaka-stress kasi, sobrang naman haba. Ilang taon yan? May 5 taon yan Sabi niya, Nagbawasan na rin ang mga ganyan. sa akin kasi, yun, parang 2013 hanggang pa yun, 2019. Ito 18. 2018. Oh, 18, 19, 20, 21, tayo na 4 years na pre. Pero sa akin, mahaba na rin to kung yung mismong tip lang. Oo. Tangina, ayoko na magpahaba pre. Gusto ko na magpagupit eh. Clean cut, clean cut. Huwag naman, yung sakto lang. Masarap nga yung pinagupit ko noon eh. Yung ganyan sa'yo, yung kalburito, undercut. Ang Oo. sarap nga eh. Pagka tinali mo kasi malamig. Wow! Oh, parang ang kalbo. Sarap eh. Napagupit na ako. Oo nga, no? Haba yun, no? Pwede na nga akong yung was there I Gago na nakita mo ba yun? Sinari ko yun ah. Sinari ko yun, gago. Parang kiss yung damitan niya. Yung parang yung voice ng kiss. Tapos yung kinakante.
Ay, hindi! Ball for you pala yun. Putang ina. Dapat ba yung Ayun ball na for you? naman, SS na naman tayo. Huwag na SS. Next time na lang yung SS. Patapos na kami sa video eh. Baka mahaba pa to. Ay na, mabot na naman ng 30 minutes. Wala, hindi na naman kayo manood. Tangina nyo. So ayun mga kabagis, ano? Maraming salamat sa mga nanood at nakaabot dito, no? Then, yun. Papaalam na kami mga kabagis. Kasi, hapon na. Paubos na rin. Kami. Sabi na namin to. Paubos na kami. Then, paubos na rin yung pulutan. Kaya, papaalam na kami. Kaya, i-like mo na yan. Yung mga nakaabot dito, i-like mo na yan. Yung mga bago yung mga bago, i-like mo na yan. Subscribe mo na yan. Subscribe ka na rin. At dito na notification para Alin bang muna? Yun. Peace out!